guys, lagyan na natin yung saging na nakuha natin kahapon sa talapay. Di ba matanda na? Sa ilalim yung matanda pa. Yes, sipag ni Auntie Ligaya, oh. Kaway-kaway ka naman dyan, Auntie. Baka may gusto kang i-shout out. Shout out kay... Good morning. Iya. Sana all. Kalalaga lang namin. Ay no, ganda pala yan eh. Ano tawag dyan nga? Alsong? Lusong at saka alsong. Tayo ah! Pinapahirapan niyo pa yung sarili niyo, di kayo. Buti na lang. Buti na lang pala, nandito sila. Diyos ko pa. Ito pala, pakisigat na. Biyak ng kwan. May ano yata para... May buwa. Yun nga, may Ayan, may sarap buwa. nga ako. Sana all. Sarap po. Konti ng ano eh. Hatiin mo ko yan. Yung kutsilyo nyo. Sarap po. Para. Para ang tawag sa amin nito. Para. Ano po sa inyo? Comment down. Walang jowa. Para sa walang jowa. Mga walang jowa dyan. Nakasarap po. Si Harabe, paborito niya yung gantay sa bagala. Oh, hatiin mo pa. Sa kanila. Ayun o. Meron pa eh. Luto na ba yan? Ilaw pa. Hindi pa nagkula. Ilaw pa. Yan guys, kinakayod na ni Kuya Ulan yung buko. Ay, nyog. Ay, ganun lang tayo ito. Panglagay sa nilupa. Hi guys! Welcome po sa aking YouTube channel. Yan, ngayon po, gagawin na po namin yung nakuha naming saging kahapon. Gagawin namin siyang nilupak. Siyempre, may mga kasama po tayo. Si Gigi. Pamain na lang. Si Michelle. Pamain. Pamay na Ito lang. po, si Kuya Hi Ulan. guys! Yan na. Si Balong. Si Alex. Ang katribo. Masipag namin. Ligaya. Ang aming masipag na auntie. At si Ones. Oh, hi ka na, Nes. Yes, busy. Yes. Ano yan, Je? Sugar. Asa ka? Niyog. Niyog na baog. Niyog na baog daw. Panghalo po sa, ano, nilupak. Pak. Oh, sisipag ba? Kaway nga lang. Kainit nga eh. Ito pa. Ang saga. Kainit. Magnilupak tayo. Malaglag. Yan o. Ano, kaya pante? Ganda, napakita siya. Lupak. Go, Auntie. Go, Auntie. Taga-cheer. Mabigat yung halo. Mabigat to eh. 10 kilo yata. Ano maganda pangalan? Yan nga ang mabilis. Kasi kung magan, hindi rin madurot, no? Maglaki ang masin mo dyan na. Maglaki ba yung masin niya pala niyan? Yan dyan, may kaglupakan. Paano yung muscle niya dyan? Ay, ano, long? Baga ni tayo nga dumaktal ka ng muscle ni nanay mo. Wala, sarap kasi kanina eh. Oo nga. Diyan sa gilid niya. Nagatulo na agad. Puntahin natin yung niluluto ni Camera Girl. Yun o. Ay, kaka. Oh. Thank you sa sponsor by Mr. Bags. Oo. Harap na mo. Kaya kasabi ko Tagalog eh, taga-tikim eh. Taga-tikim. Yung Tagalog ang tagatikim ha. Oh, syempre. Oo, Tagalog eh. Ang aso oh. Kamatabang po ito. Tikman mo nga, Ansi. Ito. Sukal eh.
Ano na niyo? Na? Ito. Ikaw na ante magtikan. Doon. O, tikim. Ala! Babahinda. Tikim na, puro-puro ka. Ano, pagod na? Lasang condensed ice. Para matabang. Matabang daw. Sugar. Matabang ang pagmamahal ng Tiligaya. Talaga. Mami, nagutan talaga. Sinagot na talaga. Ay, gatas. Gatas daw. Para. Para masarap ang pagmamahal. Nakatingin mo ng tabo na. Yun o, sarap o. Ano dapat yung puno niya? Uy. Naka Pero sarap, guys. first batch. Second batch. Sabay-sabay niya na lahat. May galit sa Tiligaya sa'yo. Nilagay lahat. May galit kasi. Galit kasi yata siya na. Maganda yan Ang ah. bagal daw kasi. Pero maganda yung ano na yan kasi mabigat na. Na ano niya, nadudurog agad. Galit siya yata siya. Katidog. Ne? Haba. May isa dyan ngayon, di kagalaw si Ulo. Tikim nga ako. Mr. Margar. Ay, mamaya. May ano to, kundi? May ganun ipinis-pinis na yung baba. Para malagyan mo ng margarin. Tama lang. Sarap mataray. Ilang lagayan lang to? Dalawa? Ilang nga yun. Kala ko dalawa ay direct. Gawa ko sa ito. Sarap magbayo pag nakupo. Nagdagan sana ninyo ng gatas. Masarap pala. Pwede mo naman lagyan ante. Tikman niya gata. Guys, sarap pala. Palaki niya ba kayong butas? Oo. May palaking yung butas. Dahil mamaya iyan, isabay sa kape na. Masarap. Ang dessert na natin. Sa hapon. Ako mag-alot, Tito Alan. Ha? Siya daw maghalo. Baka mas mabigat pa yung ano sa'yo. Lahat tinatestingan niya mo ha. O ante kasi ano yon. Talagang nandito yung mga ano. Payaw. Iyan ang mga yun. Subo. Matagal na inaantay ng Tiligaya ang rabas eh. Gusto Hindi niya pa daw nakikita. Gusto niyo makita talaga? Oo. Salita ka na eh. Sabi ni Papa mo, mangyang ka na naman. Kala niyo yun eh. Silupulupon na dumay. Pinagibang yung mula. Ay, magbuta pa ka. Wala man yung nang... Hindi natin si yun eh. Mangyang talaga eh. Kasama lang natin ito. Bitaon. Sana. Dalawa. Ilang ano pa yan, salang? Dalawa pa? Tatlo. Dalawa pa yan. Dalawa ko ito. Hindi kaya sabi mo, isa na lang. Nalagyan na nasukal yan? Wala pa. Iuwi mo na agad yung lusaw. Hindi daw. Dito lang daw muna. Sige, balutin nyo ng ano. Pangako ka Kung saan-saan nga nakakarating yan. Ilang taon na rin tong ano nyo? Ganto nyo? Wala para sa alit mo. Ginagawa ka pa lang siguro to. Tagal na yung ano yan. Hey! Puno kasi, puno. Long tapon long. Mas maganda pala yung ganyang pahinugin ng saging. Sabi ko nga sa'yo eh. Nagdilaw pa. Tama na yan. Hindi pa yung nagtingot. Dapat bayuhin mo pa para magtingot. Dapat magkapit siya dyan oh. Dyan sa may... Ang kabit, ikaw magkabit na nga, nagkakabit na eh. Nagasunod na nga. Para Nahila na kayo. Oh, pwede na yun. Pwede na talaga. Pwede na yan pag basta makapit na siya sa ano. Oh. Dagdag ng saging. Wait lang tayo. Madali natin sa sarap pa yung lusang. Ito tagadala eh. Malay may kung lusong, wala problema. May lusong yung mga mangyan down. Mamaya eh, pagkainan lang. Ay. Oh, nagkadikit na naman oh. Dito sa Oh, daan na dyan, daan na. Daan na. Si Sia. Kamay sa... Yun oh, sarap oh. Talmog mo. Ang daw ng saging. Ito po ang aming kubo. Ay, nagre-reklamo kasi tayo. Gutom na daw. Kanin ang kainin, hindi lupak.
Dala natin ang lata. Magdala ngayong mga yan sa bahay mamaya ng kamuting kahoy. Kalakas talaga nante. Basta nakasigarilyo yan, may lakas yan. Pati ang muscle mo na yan. Magdala ng 3 piraso sa bahay. Ay, nung mga bata yan, sanay sila sa may lusong sila yan. A few moments later. Hindi mo sabaw kasi. Parang masarap yung lupa. Mamaya ka na maglupak, di ka pa nga nagkain. Bawal ang gabi. Kaya nakasilit ka. Sir Bag, salamat sa sponsor ng Salamat sa limango. Salamat tayo naman. Sana all ano. Sana all, may ulam. Ayan na ka, oh. Ayan na kayo ulam, oh. Ang si Papa ang sabi ko. Oo nga. Maraming mata. Kain ka maganda. Nahuli kayo ulit. Na? Papa? Nabili yan low, hindi yan ginahuli. Nahuli rin kaya to. Anong matabang? Ay, kapso. Alimango? Ito, may patis dito. Hindi niya nagtanggalin, oh. Hindi ganyan, no. Malabal na. Ayun na yung kutsara, ipanggalin mo sa ano. Nakasabaw naman, eh. Huwag lang na. Oo. Kutsara lang katapat niyan. Sarahin mo. Kaya naman ako lang. Karutumin mo. Ano naman last eh? Dadaanin mo. Nahigaan. Marunong na rin ako, sabi niya. Ang masarap nito yung paa. May laman. Bukas ka pa sa doon daw. Wow, sarap. Salamat sa masarap na ulam. Yung kutsara ko rin. Butay mo kayo martilyo, oh. Isang ganun lang yan. Martilyo. Kulo mong kamay na ganyan ako. Ikaw magpalit na nino. Ginaruha. Dukutin mo. Dukutin mo. Ang kaon. Pwede pala sa akin yung sabaw niya. Kapatid ko lang mamaya ang akin na yan. Papagay. Lahat doon napunta, yo. Talaga eh. Huwag mo lang sobrahan. Sipsipin mo ng kanin. Kain ka ng kanin. Mamaya na. Mamaya na yan alimangaw. Kahuli mo na yung alimangaw. Kain ka muna ng ano. Nagkakek mo na dyan, bakpunin mo ang. Sisipon na ni Lolo na. Kapit ang magkakapan na nito. Maglitsyon Magsipit yung mga ulan. Naglitsyon pa, di. Buti kami hindi high blood. Low blood. Pamilyang low blood. Ang tangayan ako. Kikita ka sa gate. Balong, may paa mo naman. Katako siya eh. Balong, sabi niya. Hindi yung tatay ko katakaw bala ni Balong. Makita ka, mag-iyak na naman niya. Gusto niya mag-uwi na dito. Diretso tayo nga. Si Patchay, lagot kay Patchay. Gusto mo tayo makiganin. Inggitin mo sa atin mong Patchay. Kaya pa tayo nakakain na kami. Ay, patay. Hindi. Hindi. Hindi ka nagsama. May aling mango kami. Sama kasi. Hindi mo tinapos agad yung noodle mo. Noodle is life. Kaya alam mo Kuya Cha, ako kang mariregular na si Balong ah. Kuya Cha. Saan si Kuya Cha? Uwi ka na ano. Tatay, uwi ka na. Miss na kita. Sana all. Sana all namimiss. Makadapa ka na rin magkain nun eh. Saan nga? Nagmabo. Hinigil ka muna rin. Nagdaan. Gulo ka sa tabaw. Lagi ka na sa buo. Tuyong-tuyo yung kinakain mo. Akin ang sabaw. Kain mo na. Let, mag-abot ka ng kanin.
Nagbaha na. Kaya ba naman mango? Ayoko. Puro gulay ang inuulam mo. Ayoko naman mango. Wala ka na eh. Ito oh. Ito na takarni. Ayaw niya Matagal. Matagal mo ka dyan. Alimango pala. Ikaw nabok sila na lahat, no? Paabot na ng alimango. Ito na oh. Ito. Yan, malaki yan. Makinipit. Ay, may ipit ko. Pinaranas lang. Nakadalawa ka kaagad. Ano ba yung laki? Madami pang ano Tama na yan. steak. Gusto niya sipit. Sa'yo. Itakin mo ang kutsara. Nahulog yung sipon mo. Dab. Nasultop po kami ha. Ano kainin mo pa? Parang nabot ah. Wala ako makapasok pa naman. Gusto maging ano Katayin kita. Kanin na. Walang pa man. Sige. Yo! Ito pa pala sa si Dada. Ano ha? Tahimik silinding ah. Kain lambing ah. Walang iya-iya. Ikaw nga, nahiya. Hindi man nahiyang magsayaw. Oo nga. Ano nga pa yung sa'yo mukha pa? Kaya mo pa namin akit sa taas eh. Ayaw magtago. Hey! Natang. Inipit. Na, tinayin mo. Sayang. Nakalaki pa naman. Kaya nga, kalaki ng sikite. Kaya mo, okay. Isan yung aming pa. Hindi niya kayang paninin niya yung... Ito o laman niya. Yun! Mango eh. Kahit isa, walang nagkain ng... Nang nilupak? Mamaya eh. Alam ko namin mo yung Kanon naman ka din nilupak. Describe kami guys. May sabaw pa dyan ako naman. Ako rin dati, akala ko kinakain yung ganyan. Alimango pa Tapos ka na nga? Wala na. Ay, Oh, sabaw. Isan. Tutan na si Kuya Ulan. Naalala natin ni Risa. nga, kain ka doon kasi nakain mo daw inaano. Inom! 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 Huwag Baka maingay. ng ano na eh. Nakailang ka na lo. Nalala ka talaga niyan? Malakag-iipit na. Ayaw ko naman isama si Balong Sunod Takaw pala ng alimango. para sa limango. Dapat ibigay kay Gilbert. Ikuan. Damalan. Dalaman. Damalan. Dalaman. Damalan. Bago na pangalan mo, Dalaman. Damalan na daw. Liga mo kayo mga tikwa. Alimango. Labayag. Hindi ko masungkit. Wala, naluglog-log na rin yung Panglukot ang naging daon namin. nasugat yung kamay mo. Hindi siya marunong. Inom daw. Bitakin mo eh. Namartulyo yan. Ito oh, lapas. Mabukay ng kanin. Wala nang pano. Ipit lang. Ayaw. Kain mo? Hindi, katawan. Kataw. Wala nang katawan. Ayun nga, hindi mo lang kinakain lahat yung... Kaya ni Kuan. Alis ka. Alam mo ka, oh? Parang gusto ko dito. Na, hindi na nakakain si nanay mo. Tayo ka na kasi. May aso. Tigas kasi. Ba't kasi yan balatan mo pa o, tanggal mo, yan lang nakikita ng laman. Parang hindi ko nabalatan mamaya. Hindi na nakakain si nanay mo. Di ba guys? Ay, di ba guys? Parang kutsara. Kaya nang Wala nang laman, ay wala nang Akin na. Wala ko ni Balong. Parang gusto kong i-repair yung mga kinain mo, Long. Parang karami pang makuha. nga. Yo, dahil pa ano ah. Sayang yan. Nakaapat na sama yan sa timbang. Binayaran niya.
Ulitin mo lang. Balikan ko yun. Muna natin guys, itong lupak nila. Sarap yan. Pang himagas. Madumi yata yun. Yung balat naman niya. Hindi naman yung laman. Pero durog pagka pukpok niya, hindi marunong. Anamay pagpangudang ko nagang tuki ini. Gusto kayo ba? Busog si nanay. Busog si nanay. Puro hangin din. Ikaw ang busog. Hindi man siya makakain kay papukpok ka rin ang papukpok. Tataduwa na yan ha. Hindi ka mo, hindi pa nagsama yung isa. Di pa lang. Itong mga balat o ay puno saya. Assistant na. Hirap pala sila kung tatlo sila. Susunod maiwan na lang. May wala si Balong. Sunod. Ubusin nyo rin dalawa. Inubos nila. Ay! Sa aming kapon nyo sa akin. Lubas namin kapon ha. Parang lugi, mas marami ito ah. Hindi ko pa nga ito maubos. Dahil pang paano. Kunti lang ka natira sa isda ha. O yun nilupak. Kainin nyo na. Kaya na ng lupa ko, Nes. Bakit? Kunti lang makit. Maliit pa dahil. Maliit pa. Ano kalaki? Pakita mo sa mo busog na ako. Subla ako, guys. Salamat. Kanino ka ang pasalamat? Salamat sa nagbigay. Mr. Bugs. Salamat sa kay Mr. Bugs. Salamat sa kay Mr. Bugs. Ano daw yun? Lupak. Ayun o. Ayun. Ayun ka na. Diyan mo pa. Kala ko ba busog ka? Sabi niya, Rabas gusto niya. Ako nyo madali. Tingin ka sa camera. Kay Rita. Tingin ka daw sa camera. Rabas sa Oo. La. Asa ka? Eh. Kay Rita. Ginalong. Dito ka sa may malapit sa camera. Paano? Hindi ka ngayon. Naman naman. Akin yan! Kay Rita. Sabi to. Ano dyan? Paghiwang mo na din siya eh. Kamayan mo na kasi. Alam ko. Ayun na. Tapong. Oh guys. Anante. Kaya pa. Kinainan niya oh. Dami. Dami, dala. Galing na tanong mo na. Itawa natin yan, maganda yan. Pabilis Sarap yan. naman ah. Sarap nga. Sirot yan ha. Here's all nilupak. Hindi kayo mga nagpapako. Sarap. Kaya na ako. Ano mga? Paano ka lang eh? Makapag. Tama lang. Iwi nyo na lang ibang maya eh. Hindi ako si Nini. Maturo sin. Sige, sabi ko. Dito. Naman. Bigyan mo rin kita. Masarap ang nilupak. Nakakuha sa kasi sa inyo. Hindi kami na naglinis. Ayan. Kami na. Nagkuhan siya pang kain ng ano.